Go. Ganyan ba? Gulat ka naman. Hello guys, bali, we're back! Yes! Puta pa ni Mago. Matagal tayo nawala dahil alam mo naman sa Paris, si Chicks na lagi. Ano Ako guys? magagaya ko lang ng Paris din. Paris ano? Retiro. Tato gago. Guys, papakilala ko sa inyo, the one and only anti-show expert. And, naaagnas, Lolo Swaggy. Of course, the name you can trust. Batiin mo naman mga fans mo. Ay, fuck you. Gago talaga to. So guys, ngayon mag-unbox tayo. May bago tayong cameraman. Si Black Boy Ninja. Yeah. Ano naman yan? Galing ano pa yan? Hindi na maliwanag dito. Galing Wakanda pa yan. So guys, mag-unbox tayo na ito. Sa susunod may nag-request. Kaibigan ko siya yung culinaria pastor. Oh, bakit? Mag-unbox daw tayo ng patay na. Gago ka ba? Tangina mo. Okay lang. Ano ba? Yes or no? Ikaw lang, hindi kami kasama ni Anti-Show Hindi, Expert. ikaw, nire-request nila eh. Pero pag daw namatay tayo, libre na lahat. Puta ka na! Mauna ka! Di ba, pag namatay ka, hindi na ako makakapunta sa living mo. Malamang ka! Parang talo talaga itong puta nito. So guys, ito yung 77 na retro na bagong sapatos na When you say retro, ano yan? Balik. Bumalik. kumbaga ginawa nila from dati 1977 collection. Na blazer, na SB blazer made 1977 vintage. So tingnan mo dito, Black Boy Ninja. Tutok. Wow, baliktad yung shoes ng isa, oh. Oh, ganda, di ba? Oh. 1977. Kaya nga, 1977 kasi Clash 1977. Oh. Oh. Saan school yan? Saan school? Sa Balingasa. Oh, ganda, oh. Ganyan ba yung dati logo ng Nike? Baliktad? Hindi. Design yan. Design. Wala kasi alam sa design, pare. Baka nagkamali lang sa Hindi, pag-print. design yan. Alam mo kami mga expert dyan, ganyan talaga. Yan ang gusto ng mga tao ngayon. Yan ang mga hinahanap. So guys, ito yung Tanginan, daldal yung dalawa na naman. Nagpapakita ako, mukha akong gago rito. Daldal kayo ng daldal. Okay. Next, ito, galing kay kaibigan natin galing Amerika, si Boss Jeff ng Repelay. Boss Jeff! Sarap ganda mamili dun. Mura-mura. Murang-mura. Ito yung maganda to, players exclusive. Hi, Boss Jeff. Thank you, Boss Boss Jeff, Jeff. thank you, LA. Boss Jeff, nandito lang kami. Masa ka. Yung bank account mo, sige mo. Boss Jeff, yung account ko, mamaya. Sila mo din, pare ito yung Michigan Players Edition. Players. So. Michigan. I know that Michigan. It's So, a place in alam mo, USA. first time to. Baka dito kalapit na Black Boy Ninja. Yeah. Yan. Ay, puta. Jordan 3 na Michigan. Oh. Michigan. College ba yan? College. College ngayon, March Madness na ngayon. Lalaban yata sila, pasok sila eh. Yan, oh. Ganda, oh. Pero alam mo, football shoes to. Ginagamit nila sa football to. 1B. Football, yung American football. Hindi mo lang tusok-tusok. Ha? Ganda, oh. Wala tusok-tusok pero ginagamit nila to. Binibigay nila sa mga players to. Sige, yun din yung Players Oo. Edition. Tinawa Yung special pang player lang. Yes. Nakakuha ka na naman, ha? Di ba talaga si Sheik? Salami. Tapos ito na. Ito naman yung Tapos na yon? Yes. Oo. Ito yung Fear of God, Friends and Family. Ito yung Both si friends and family, no? Ito si Jerry Lorenzo, ito yung Friends and Family. Sabi nila, guys may slight difference daw dun sa unang nilabas na colorway. Pakita mo yung lumang colorway. Dito lagay mo Lola Swag. Ayun, no? Yan, dito lagay mo. Ngayon natin malalaman kung talaga may diferensya siya. O, ano bang diferensya na itong Friends and Family dito sa regular colorway. Ay, ito regular lang ito. Galing talaga ni Black Boy Ninja mag-movie. Yeah. Yeah. Ganun. Ano yan? Ang gulo. Oo. May t-shirt pa. T-shirt. Pakita mo sa kanila, Ate Show Expert. Yan, sa akin, t-shirt. May Akin bag. na yan. Asa ka. May bag pa Gano'n binigay sa kasama. akin dating Fear of bago. God. Pakita mo. Pero yung tag nasa labas. Wow, fear of God. Kasi sa iyo yan dito. Sakto sa'yo. Ano yan to eh? Triple XL eh. Hindi, 4XL yan. Buksan na natin. Uy! Wow.
Puta, naka-foil, alam mo, kunin mo na. Tindihan mo na. Ihip, ihip. Ihip, ihip, ihip. Yun. Adik ka talaga natin, no? So ito, may foil pang kasama. Nakabukas na. So guys, wow. Ito yung different. Tingnan natin. Makikita na. Ito muna, ikot ko muna sa kanila. Ito, compare mo itong lima. Kitang-kita ko yung difference. Ikot muna. Hindi nga, alam mo na. Explain mo yung difference. Ito. Ito, puti. Kunin mo to, ito, kasi ito dapat. Ayan. Yung color ba may diferensya? Yes, light yun. Magaling ka. Ano ba diferensya? Ito, may tali sa likod. Puti. Ito yung puti regular. Ito grayish na. So magkaiba siya, friends and family. Pati ilalim, madumi na to. So bagong-bago. Ano pang diferensya, anti-show expert? Itong logo. Puti. Logo, puti din. Tapos sa likod, Yung tali niya, nasa likod, yung dito sa kapa. tago na. Kamali na. Ito, ayan, Ganda rin, no? Kinadbay lang niya yung kulay. Terno. So, lagay mo na dito to. Ano na yun? Yan. Itong bubuksan natin, ito yung isa sa mga pinakamagandang sapatos sa buong mundo. Nilabas nila to, siguro mga 2 years ago nila nilabas. Tandaan tayo dahil napaka-fragile niya itong kawal na to. pa, oh! Wala, mga tali na lang yan. Lalo sa mga ang dami mong galing sa kamay, nangyari sa kamay. Wala, galing. Alam mo, sa Pasko, dapat regalo natin dito kulambo. Dami agad eh. Dami na. Parang daming pigsa eh. Alam mo, ikaw, uminom ka kasi lagi ng tubig, lalo swat. So ito. Ito ang tawag dito, Doernbechner. Correct ko na lang ako, alam mo, hindi yung may magaling sa Doernberger? Doernbanger? Doernberger. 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 Ina mo ginagamit mo. Hindi kayo marunong. Parang sila nag-aaral. Ano tawag mo dito? Bushier. Galing ka Paris, ha? Okay. Guys, ito siya. Ito yung bali for charity to actually. In-auction to para sa charity. Tingnan mo yung box. Sabi mo. As Alan would say, Pakita mo na natin. box pa lang ulam na. Tignan niyo yung box. Siyempre, tinitignan na nila. Kanina Box pa na nila lang, ulam pinapanood na. yan. Ganda nga, no? Passion. Pakita mo yung taas ng box. Black Boy Passion Ninja. treasure box. Ganda. Sabay, tingnan mo to. Ito, dito makikita yung size. 10.5. 10.5, nakasulat 1 of 1 in this size. So, isa lang to sa buong mundo. Yeah. Itong size na to. Kumbaga, 1 of 1 yung size. Doernbechner. Pero alam ko, naglabas sa Mars niyan eh. Tarantado, paano lalabas sa Mars Eh to? dito sa Earth, isa lang sa Mars isa. Gago, alam ko sa moon. Alan, may puwang yung isang ngipin mo. Paano ka kumakain yan? ito. So, tingnan natin to. Buksan na natin, ha? Ano meron? Wala. Gago. Mga pangalan. Mga pangalan na nag-design ng sapatos. What the Doernbechner. Doernbechner. So ito yung mga nag-design ng sapatos, yung mga bata. Bali, ginagamit to para sa mga may sakit, bali yung, hindi sapatos, kumbaga, Yung pera. auction, malaki na tutulong dito para sa mga kids eh. Di laki na rin natulong mo sa kanila, no? Bili po more. So wow, tingnan mo yung gamit nila, Oregon Health and Science University. Siguro tumutulong to para sa research or para sa hospital bills ng mga kids. Which is good for Nike, ha? Bait ko ngayon, ha? Paano lang? Natutulog. Basta tumutulong sila. Wala kang ebidensya kung sabihin. Ikaw kasi hindi ka tumutulong sa tao, Ay, eh. tutulong ako ah. Dapat guys, lagi tayong tutulong, ha? Kasi kailangan talaga sa buhay, kailangan marunong kang mag-enjoy, pero marunong kang tumulong. Kasi nag-enjoy ka, mag-isa ka lang, wala kang tinutulong, mukha kang titi nun. Tama ba ako? Tama. Kaya ako marami akong tinutulungan Gia. Kaya alam mo kaya ikaw blessed ka dahil marami ka tinutulong ng mga, alam mo na, mga girlfriends. So, kisas pa call. Dahil alam mo, sa totoo lang, mukhang walang tinutulungan to. Mukhang bayag, eh. Marami. Kita rin, kumukulubot na yung mukha, parang bayag, eh. Marami. Ano pa? So ito na guys, ha? Tahimik muna kayong dalawa. Design ng mga ano to, gaganda. Naka-check-in pa. Kit-kit niya, no? So what the Doernbechner?
Kala ko Trump. Doernbechner, Doernbechner, bahala kayo. Doernbechner. Squatter tayo eh. Yan. Love. So ito naman, isa. Wow, iba naman. Ganda na mga gawa mo. Buti pa si Blackboy Ninja, steady kumuha. Ikaw, gulo-gulo mo sa Paris. Puta, kaya minumura na tayo ng mga tao. Hayop ka. 10.5 lang. So ito yung ano niya, ayun, no? Skull, ang gawa design ng mga baso. Pwede mo iputan to. Ano? Parang Trump eh, oh. Oo nga, no? Ito si Trump, the Trump effect. Grabe. Ito parang baseball na Para bola. siyang baseball. Oh, bola. Napakagandang sapatos. Kita mo high quality. May laser. May parang ginamit nila sa What the Dunks. Iba-ibang leather. Sige ng 7 na number. Yan, di ko alam pare. 7. Tapos parang may baseball ba dito. Number 7 na. Oo. Tignan mo yung loob niya. Oh, ganda. So isa sa pinakamagandang sapatos. Nilabas ko sa tingin ko mga 3 years ago sa auction. So, yun. Sana nagustuhan nyo yung mga sapatos na binuksan natin ngayon. And syempre, may batian. Pero wala pa sa market eh. Iwanan pa kayo. Hindi wala sa market to, in-auction to eh. Nakakaintindi ka ba? Wait, Oo. spell auction. H-C-T-I-O-N. D-U-G. Okay ba? So guys alam mo naman, batian portion na naman tayo ngayon. Babati na naman ni the one and only anti-shoe expert ang mga fans niya. Yes. Lolo Swaggy, may babatiin ka ba? No. May babatiin ka ba? Wala, kasi takot akong batiin na. Kahit pa talaga. Siyempre. Yabang talaga na yung tao. Bago tayo bumati ulit, nandiyan si Dao Mingsu. O, taka mo sila, binayaran mo na si Sanchez Magkano yung kondo kinuha mo? Ha? Puta, hindi pa nila! Chua siya! Chua! Ramban? Nawa! 20,000 naman! May driver na ba? Lanchaw mo, lanchaw! Ciao! May driver! May yaya! Wala! Guys, papatiin muna natin si Chong Hector of Uratex Valenzuela. Pabibili kayo ng kama, walang iba kundi Uratex lang Si Chong Hector Kung bibili kayo sa Valenzuela, yun doon sa'yo, Valenzuela, di ba? Lahat ng brand. Hindi, doon lang sa kanya. Ang una mo, hindi naman sa iyo yun eh. Bakit? Ba't yun lang in-advertise mo? Dapat lahat, Lolo Swaggy. Sa kanya. Sa kanya, okay. Kasi siya nandito Pagtingin na natin matanda ko. At ay issue expert, batiin mo na yung babatiin mo. Hi kay Rochelle Panuan. Hi. Hi daw, sabi ni Let the Moy be with you. Oy! Oy! Yes ka na naman, ha? Hi din kay Dennis Denuna from New Orleans, Louisiana, Luciana! USA. Puta ka naman, ano titinda bibigan, Luciana? Hi din kay Eric James Omoso, sa 90s, Milk Tea, Wow! Namuro Ray, Oo. Romeo Dizon, and kay Earl Baria from Cagayan. Oy, si Oy, happy birthday, Boy Bangus! Oo, sana humaba pa, dumami pa tigyaman ko. May party na mamaya sa Paris ni Tiro. Oy, mamaya party kami. Guys, baka mamaya sa Paris ni Tiro kami, Tago Bar, San Tomas, Morato. Yes, tsaka sa Cubao. Eat all you can daw yung buong maro niya. Sobrang sarap. Baka mag-adyo. Hinay sa mga girlfriends ko, ha? Yung mga girlfriends ko, mamaya Paris ni Tiro. Pwede sumama, 3 lang, Kasi 3 lang kaya ko, ha? Bye!